stop it, our love ain't fine. And I am burning, there is no line. If you are far from me, what can I do if I don't see you? Welcome ulit dito. Video part 2. Ito ay part 1, Kilawin. So abangan nyo, nag-iisip ako ang part 2 ng video about sa story ng balat ng baboy. Siguraduhin lamang yung inyong balat ng baboy na malambot bago nyo hiwain, kasi ang balat ng baboy ay mapaglinlang. Pag tinusok mo ng tinidor, akala mo ay malambot na, yun pala hindi pa. Para lang din yung pagpuso, alam mo yun na yung mahal mo, yun pala hindi pa. Charing. Kaya bago nyo hiwain, siguraduhin nyo talagang siya ay malambot. Kurutin nyo. Huwag nyo gamitan siguro ng tinidor, kasi ang tinidor ay stainless, madaling matusok, matalas. So kamay na lang. Pagkatapos nating mahiwa ang ating balat ng baboy, hiwain naman natin ang ating mga ingredients tulad ng sibuyas. Habang hinihiwa natin ang ating sibuyas, shoutout nga pala sa mga Mr. at Mrs. dyan na manginginom. Pwede nyo itong i-try para sa pangpulutan nila. Siguradong titirik ang kanilang mata sa sarap. At siguradong mapapaibig pa sila sa inyo ng todo kapag ito ay na-try nyo. Lalo't pag dinagdagan nyo ito ng sili, ay nako, panalo na. Siguradong mapapadami ang halak. Pwede rin siyang pang-ulam. Kung gusto niyo, ako, inuulam ko to siya. Sarap sa kanin. Ngayon, sunod naman natin ang spring onion. Habang hinihiwa natin ang ating green onion, shout out sa isang friend ko na nag-birthday kahapon.
kailan dito ako sa abroad, lemon lang po yung available dito. Kaya try po natin to. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa aking video na ito para ma-shoutout ko kayo sa next kong video. Pagkatapos nating maihanda ang ating mga ingredients, ngayon pagsasamahin natin sa isang bowl. Lagay natin ang baboy, ay sibuyas, green onion, ang ating chilli, at ilagay na rin natin ng salt, apple cider, at lemon. Masarap kasing combine yung apple cider at lemon. Kung wala kayong apple cider, pwede kayong gumamit ng dato puti, paminta, at haluin natin, tikman. Pwede kayong magdagdag ng asin or paminta, sili kaya. Nakadepende po kasi yan sa inyong panlasa. Kung gusto nyo mas maraming sili, magdagdag kayo. Ang pulutan mas masarap pag maraming sili at medyo maalat. Salamat sa mga nanonood. Ngayon titikman ng aking kaibigan na kapitbahay dito sa next door, si Mr. Kuya Philip Santos. Time is running out, and I can stop it. Our love ain't fine, and I am burning. There